negative. Grabe yung ubo, may pitik. May pitik na may palatak pa. Alam mo yung palatak? Pag nagtatawagan na kayo ng tropa nyo pag gabi, tapos papalatak na lang. Para hindi na kumakatok, palatak na lang sa bintana. Dry ba? Dry. Baka dry. Dry? Ano na eh. Pagaling na yan, pagaling na. Yes Oo. po, yes. Napagod lang, napagod. Kabado. Pagaling na yan, pero yung pahawa. Uy! Ay, hindi. Oy, Hindi po, hindi po. napahawa. Safe po, sir. Oo. Stable na. Yung resulta ba, inantay mo, umalis ka agad? Yes naman po. Inintay po. Okay po yung spelling. Negative po Yung mga talaga siya. nagpapa-antigen, antay na may resulta, hindi pagkasundot, umaalis agad. Minsan pag alis nyo, tsaka nalaman, ay, positive Uy, siya. Wala habulin na. mo yun. Wala na. Oo. Pagod yan. Pagod. Pagod. Rehearsal At saka- lang. And then the aircon here, di ba? The Yes aircon and the po, pawis. yes. At saka din, pag very passionate kayo, yung sariling init mo lumalabas. Opo, yes. May ordinansa ka ba para sa ubo? Alin? Para sa ano ubo, yung may ingay lang? ordinansa ka ba or resolution? May ingay lang ba yan? Kung saan lang? Yung ingay ng ubo. Bawal umubo ng malakas. Oh. Oo, kasi yung pag yung ubo mo, 'di ba, yung germs lumalabas pag ano eh. Oh. Ang ubo dapat paloob. Paano yun? Paano yun? Kasi 'di ba ang ubo lagi, o gano'n. Dapat paloob. Tingnan. Nasasanay kayo niyo. Wag gano'n. Oh, Lagi paano? puro palabas eh. Pag Paano ba? palabas, puro pabigay. Para sa... Papaloob. Paano ba, Joe? Paano ba, Joe? Tama yun. Paano, Joe? Paano ba yun? Ikaw nga. Iwas away. Ikaw. Hindi, Damihan mo, yung Ay, sandali. Pagdating ng tawanan, nawawala yung stiffness. Oh, yun. Nawawala Bigay. yung stiffness. Gumagano pa tumatawa. Tuloy ko